yung mga sumumita. Kasi nga nasangway. Ay, live ngayon na. Kasi Kimerat sinabal Marris Tignis Neke Ayape Tigin Bell Tignis Heavenland. Nag-host diyan. Basketball karon namit. Angay. Ala katashken si Renton. The flying in na. Saya ko hindi ka tayo nga. Yeah, but sila balik. Trash. Lain mo. Al choice pange, choice kung kya. Kaman masan. Saka siya na kayo. Na met pasiskel nga an betchela. Agam dandi met. Alive nga kisel dan aske. Chiefs pange ta talman. Sangeng katashke. Sebenarnya bange. Bange siye. Metawi. Elia ke kata momme, ya. Ya koin tat ngal nanti. Tagakalan ke merat si. Kaya nung si pagkatash kaya nga, kung hindi ka tayo si ma. At nga tagay ni walil kaya nga nga. Hindi. Taklo kuman, rarasisik. Herman yan tayo. Herman diet ka. Sacramento. Sacramento, right? Lang. Takpit siya kung hindi ba. Tachela, kung hindi may itmaasya. Po. Check them there. Live ngayon na. Pakain sin white man. Tasikla am dawek. Mamay tapos kami kaya. Anak kaya Tosie ba? Meron siya ko na. Tapos niya. Like si Bani. Yep. Salamat niya.
Nada seçim de ben uygun kombine. Koy namaz ne siyah de tamam. Umati awan kasam daw. Mas malala. Atlan church na kay Walos. Ya, kay Balugan, bigyan Oscar. Mendo kan yun tayo, may tayo. Pala. Tigil na kayo. Alas na dito. Kaya ito, magkawag na kayo. Last night, table. Joyce. Live ngayon ako hindi katamit mga story abang eh. Nanda ko siya ula kami. Rema siya lang. Paman, pwede si Stash let's yung masya kami. Ngayon, pwede Steven, tingnan ka. Pwede. Oh, naon ka to, naon ko. Diba? Okay. Pag hindi ako ito, ano akong live ngayon na. Alangan, nansok tawin siya ulak, ngipit siya lamit, hinan ke live silak nga. Man kaya ako kata camera, singer. Cameraman nila. Cameraman nila man. Multitask na po. Ala. Man, ask ta sisi ke. Record silak nga. Amen. Bakit ito may detents mo siya nga? Ano na ako lang. Ano ka po? Well, ako pa. Oo nga. Kaya, wala nga yung rama mo. Kan. Hindi nga. Ano record mo? Live. Eh, ano? Then mo, back, and then mo ni pinto. And wala ko siya eh. Wala. Tapo lang. Live and dito. Nasang. Boss mo. Ano mo siya? Well, that's it. Dan Jogja pun. Matlak ni. Ya? Ano? Nakain sin mat. Hi. Live ngayon. Uy. Anjing Malan Reno, Nevada. Ang sexy sin. Malaki. Ang tingin. Ba, sa taas to. Masih nga ulit. Mga tanan. Ito yung ulit mag-ulit. Sunamita. Saka sunamita. Sunamita, taso. Live ngayon na. Yung mali eh. Show you show. Лежачі. Tôm tấm đó chứ.
beso, un beso. Ay, kat-live ngayon na. Nakuhusli nga eh. Nasya ulal. Angin na Michael. Tingnan si Elke. Tingnan mapit siya yan. Alam na kayo pang eh. Set up. Nasa ano. Kakarang ano na pala yangi. Lamalap. Look to my kayak eh. Sinadal digin Marris, digin is Mackie. Tayo no, nadal digin Bell, Tosie, digin is Evelyn. Ano lalo sa suga kanyak le, singe, patagapin and Redson. Live course with lang si William. In kind with the Macfashiyak ne. Dahil singe katanda, kung yun. Tak na may Alia. Astagfirullah. In Jesus Christ, ulang dom, go boys.
Check mo ito po aningin na. Sa wetland. Makat pa sinigeo. Mga kalamia. Meratsingin natin. Digin Marris. Digin is. Maki. Dos pambay langi. Well, digin siya po lang. Digin bell. Pambay langi. Ito. Pagay ni Kibetsingin. Tatap na. Indawek. Along yun po. Kamalap. Mali mo kada ko lang tawag. Kada ko tawag kita sini panang pinakain pangon kong customer lumita. Ano sa namoy sa spende po mi kang ana gyud kapi nga lulan to kan full out din mi ta kay into. Basta friend confidence mo. Basta tigin is na kayo amat lang church na nasklat na meta we sell. When you earn a degree with University of Phoenix, we support you with career coaching, including resume building, prep, personal branding, Kailangan sin God ke hoko wolay. Kanang kat koin pala koin nano. Katli mo wigilas na missing ay kanya fresh ke pelsi. Kanang gusto kita na missing yes kita natawag ta kanilas ke pelsi ni. Netliki nga wa kadin pela na say customer ala na fresh programming na lilasyo. Ang gusto kita nagalin tali natas magaday ni nagalin missing. Silbay luksyon ni aga. Talipluoy natas na missing yani Marris Jackson Jr. Ang gusto kita na missing yes kita matawag.
When I first saw you, I saw love. And the first time you touched me, I felt love. And after all this time, you're still the one I love. Yeah, looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still, you're still the one I belong to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. What they said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still, you're still the one I love, too, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Still the one. You're still the one I want for life. Oh, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we come, my baby. When I first saw you, I saw love. And the first time you touched me, at nagawa na pilen I felt love. pro black ng singing After all this time, Marris Jackson Jr. Ang siya ipas na kawan. come, my baby. We might have took the long way. We get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going. Today yun na, ako lang, pride class ng singing. Every night ako, ngayon siya
Ba't nagawain tuyak mo kukuhan? I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found this in peace. So as long as I live I will have it hold you. You look so beautiful. From now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful tonight. What we have is time. Upright for the Since Beluma, Anita, Tosie, destroyed by carry on by our small cat, father, Gigi, Bell, Tosie. So as long as I live my life, will let me hold you. So beautiful you are. And now to my very last breath, this day I'll cherish. You're so beautiful you are tonight. You look so beautiful in white. Yeah. So beautiful in white tonight. And the daughter's what I'm reaching for. I hope she has her eyes. Bello na ginakalan niya nga, wala din Bello na sa customer on, ilan na flash ito ka ni Marris, ilan din siya. Nagawain ka sa gangga at malala, kilin, padakalin dalit, first do, sila lost na kayo nila kilin mo sa inyo. Akilin ka lang langkat na siya, wala na, padakalin pe, kuus na kayo waking, wala luhus. Mana kayo wakat aklin, mahal na. Tinchage, lang langkat, lang sa lang nasis. Dati na, This night is always looking home.
dollars in dollars. What's the like John Luo? Come on, get here, my cause of the plan, my Sevalda. What is the game? Oh, yeah, there's just to be like a village now. Ako from God, Bakit laki ka din pala sa inyo? Kasi nagsisingan ka rin mana kayo. May nga nasir kaptari na nagsiregat ko. What pa ka rin ng mama ko? What si Bena? Pagkikat ko yun kasi besi niyo. Mekat nun. Misingi pela itla. Hello, Bella. Nanakla ko. Okay, man. Ako man din kasi makat-breeding pa kung nata siya. Pinto na to. Besi. Bakit wala meron pa ka? Kilang sila lalaki din inmama. Napalang nilwala. Game cool. Game ka. Posle magat sila naman gala. Sakit dalmet metla sila na. Bising 20 basket. Produkta. Kapag ko ingay annasis. Hindi na ko to sibelan ka. Maluwi. Ako mo ito. Kadaklan Beluma. Any low and Seattle back in the benching in Aqua Marshall for Tosie. Ika yung takay nila, yamatan ka. Yamatan matlumos. Mangyayari natin siya. And I see parents house. They can take this. Parents house. Panangke kuya sa sonya sa ulume. Wait, let me get first. Kadito Ulangga, kadito ulena, makadil na siya. Naetena, ako. O hindi ka training, wikuus, in witnessy, hindi ko uso. At hindi na mapanay. At hindi na may nas. Langsing. Kadina na nas tagal sa nas. Pagkakas on naklas. Tagal sa nito. Pingay. May sin. Ako siya naslubos. Siya manasla. May kumang gagawin. Ko Mega Oyen Mera. Captain in relation
Nga ito ko nga mas kay si Mukul. Ikaw mo niya po. Thank you. Pensi mo kung kati ni na naktuman. Mayabay. Act like a season. Ginawangan. Act like Esyekle. Kaya wanan lang siya. Okay nga. Nafa. Kami unfortunate ipakahal niya pamakulan ng lang sa bagay na. Sa family. Last all na siya. Tinurayan naman na kayo. Actually, naman na kayo kay Langsi. So, paano masih mayok siya kayo. Jadi ito ka natin siya dito. Langsi. Diba wala yung mga dok na yung mga ka. Tapos wala yung sila. Langsi siya. Yasa siya. Yasa siya. Pinigyan mo rin natin. Kasi mo rin natin. Marris ko niya. Beluma. Beluma. Pinigyan natin na kita. Pinigyan anak lubusan. Pinigyan lang sa lubusan. Bakit daw na gusto kayo? Pero sila na Yasin ko na ako. Ako question niya. Kung sa akin matangkahan, yung tanwari ko. Sa kumisel, sa Beluma. Sa tao. Taiwan na tayo. Kung mulai lah, kung talang kail, iyalan, kaya ka naman. Dahil mo, nagkita ito. Nagkita ito sa dito. Huwag mo naman. Kamalaka. Beluma, kung bakit naganda, so kumita na ito. Pagmula ya, pagmula ito, iyalan, ibero, ibero sila. Mati, Bang natin siya si Father. Oy, yung sino ko babasa dito. Sa punya na sinudan ko. Terus masuk vanal. Oy, ini makadil falsi ni. Beluma din kayo. Katrin man ka kasi. That's no. Hindi na natin. Panagirat sa akin daw. Hirat. Hindi sila tindagan.
May minsan magayon na. Ringo, you ready? Kaya ako lang din para exchange man rin. If kailan siya raw ay lesin niya makakatyalan ke Japan o yesima katwiak selection siya niya. Tagain akyok yun na naklas, akpay yun na naklas kilang sila. Ring around, welling, stuff like that. Napana kasi wala yan sa makadraga. Nag-iminsa, minsa makaya. Napana, itinakflat kibe, kalmi yan. Exchange. John Marris tansang, ring na, diba, Beluma. Beluma, kamusta ang ring na? Sakto mo, ifo ko yung kuf, suko yung parot, matinggal ka. Sakye, sumon niya sak mo. Algo suko, suko ke kuf suko mo. Si was ni kaya rakla. Men lang sila. Ilo malak. Love. Kasi na ako lang ang bangon. Witnesses. Tablo nga. Nurse junior kong pulong mafara na may ako sinsahin. Kasi nga bangon. Witnesses. Begin. Lumalang sin parties. Yo ye makat aksarship. Yan makat may pupunawe. Mining kain relevant can close. Can legalize relationship close. Yok na nage inewos. Lumalap kita tsara kete itiki kete aksarship. Kalulaske. Ngay ispela inakalan ye nasuos.
God na ingin na ko second season yan. Nararamdaman ko. Mamaya pa, ispela, nila, ipamaan sa, they can see much po on Kasai Congregational Church. Nakakalamin ng sus, ziwalay siya niya. Ako second season. Namalap. Asya, tumipigil na aksa siya at tagalipray. Sa kusin ko yan. Yes. Tagalipray. Kata relasyon, walang kat, dapat mas. Ki kokobulong kungkul kat na. Kailangan lahat kayo kumuranin siya na kayo. Dok na. Sa uloy niya. Isa nga pala, kilo siya kan siya niya. Kat niya siya mga relapsin. Total na year-olds, hanggang kakaroon sila. Pela ete, o yan nagawa mga lusas tutuloy. O yan nagawa mga lusas. We want to have long, so do mga. Wala na long. Yan na. Yan wala na Jesus Christ. Kaya sa siya, que on silver on molikos, fast on sa na level mo kahit abang secondary at siya kibalan program siya. Kyllä malalla ainakin tästä lähtien ja pelin sustulaan sakate siinä ke program reception laskatas. En se vuosin mutta sankulla malalla musin kaat kivat kaina access programin ali lasket lukluuna tasinge. Sivil balang se nas matayng long. Kumin weekend tapan katas ilo singe ina kula kuten mamtawa ke program sa toto sila sa ko. Ang industry committee ka sa lansaw, may one na nasli
Kita dah proof koma kan mereka makinnya ngayon kita kita tawa program total kita. That joy life. That I'll always be there. I'd give anything and everything. I will always keep through weakness and strength, happiness and sorrow, for better for worse. I love you with every beat of my heart. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I've been blessed. I live on thee for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. Can't wait to live my life with you. Can't wait Basta to gulo. you and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on, you're the reason I believe in love. And you're the answer to my love. It's just two words. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. I will love you. As long as I live. From this moment
Isang lanay may shopping kaganda.
Oh my God. Lako, alapulan siya. Ano, alapul. Eh? Alapul. Ano? Ano, alapulan. Kilo malam nga, isa ko din touch na may wala kang akala ni Piyang na kay programming session taga-class na misingi, yun na makatkalan kay session laso. Kasi betal dahil ko kay kari sa yo fellow sa damit, lagi kita showing na kay programming singin Liklyo natas ma katagalin misingi, Beluma Anita, Marris Jackson Jr. And we kaliw ko los mukhay kami siya ngayon. Ngayon siya kita lang kalian los kita siya ngayon. Kasakat ng dawa programming tagakam na los. Yo king on lalos tarik kalian sab ngayon laman fong kata utsak si lalos ngayon. Naalalayan fong imo nga yes ni kanalos para ngayon siya ng tagakan natin na inelos kilos ito kayo. Ano sumasabi sa bata? Kaya ni tagakan na Mr. Kilton Megan Miss Unaga Steve Uto. Hello sa nagkakamay, Mr. Alton Sean Alena, Miss Sheshua Kalenya. Tapos, nagkakanol Mr. Che Aller Jackson at Miss Willie Mememchi. Hindi ko tayo group si Papa.
Ako na, in Tagatagalog, Mr. Alternate and Miss Patricia Margaret. Alter na lang yung kwel maka. Laman na Alter. Wala din masakat. Di ka na excited pero one action ko to. Tapos, Mr. Kyle C. Obit, Wayland, Miss Latifa Tosie. Wala ka sa gusto lang mag-show. Wala mga laptop FIFA. Protocolos. Pagkato na Mr. Medic. Mr. Isaw. Kalala kulit. Kulit mo yun sa kasawon pero kalala kulit. Marris suko ko sina Pat Nor Lalesiyo. Nakmanas ka na sil. Wala yung sa kamalas patelo. Aralay na natas ngayon klakin in siya waguleno. At ako lang. Sunta sa kasa na Mr. Dennis Kapal. Nick Wayland, Miss Cheryl Isaw. Next from ako lang. May sirap mo na kayo ang tuyak. May pisikyak. Ay, sikyak. Gusto nyo katakulin.
Pagkakamay, Mr. Ronald Joe Jr. at Kilana Swin Alupra. Yeah, over here. On the stage. Get on the stage. Lumayap. Kahit ang sila. Unang stage. Pagkakang ang Catholic. Next reading. No, the last one. Okay. Did you even see me? Ako lang, ipapahingin na introduce to you, Mr. Asher Archelaus Caleno, Tagay Kula, Walang Kapworthy, Hitler. Ano ko lang ito sa kanila? Rick Tuwakati. Marubin, mental siya ito, guys. At nangal din ang buwam. Kulamalap. Next. Introduce to you, Mr. Siko, Onakan Chikla, and Miss Tia Bell Tosie. Last but not the least,
Actually, ito yung sigasang sa taas na kawan ng tulig na atas mo. Kalang sa masingin ngayon. Walang ginakalan niya. Tagal ni masingin niya pos. Tulig taga, may taga yan voice kami. Walang gagawin sa akin yung tulig na atas. Yung panang lila, ilo sing talapin yung siya huwag ng balos. Depende nga kailan misalnya It's YouTube, right? kita liklo makatliksyon niya kailan nga kailan kang ulos depende nga ano siya singkuman sa ko na suya to yan The channel thing. so tatagan lang na so Mrs. Beluma Anita Marris Jackson and Mr. Marris Jackson Jr. Bride and groom. Mr. and Mrs. Jackson, lihat mas langsung pasang lalas. Wala ito sa pang sa akin yung talit natin ngayon. We kalwanin sa congratulations si Mr. and Mrs. Jackson. Ang gusto kita yung sas na may program lazo. Managing akala may pili nga kada. So ay program profession in tagakla sa kita singi. May tingin na kita yung tawa. Inarasam-sam katagakan na lang tiliklo natin singi. May gusto inasam sa minigyan sa sisil. Le Minister Frank Aluko. Frank. Right? Again, ni Dek yang suko na len fast. Kaya para ba man light open. That Frank yung gusto kong sang suko nan sa rela kam ni kes na light. Wait, comment.
Hello malalap. Kaya ya patat natin gawin do tayo try for matalungat siya. Ice cream chip at ito pa yan niya laya. Ay ko flap patat niya. Nalasuna din nga fam na all that they were like some natin guest sa dapat sa namin. Lomalap. Lomalap singkat kirlang la tatapin din. O yan na yok sinasis. May tayo nakapin. O yan lem gil na natin fela. When say me din fashion Marky Marris. Marris. Malay Milakia, Akalakia, Panang Lilay Larnana York, Akalak Kungi. Si Bella Kum saying, Yinaskito ni saying by we witness in short Talikwa Narashke, Yeperai. The Karin in God, in the Kakola Luskamood, Sasela. Buying him in fact, one up the stomach, one up the school, kayo mga articulate in lalapsi, London. Fumongo and sing it, allow and sing the Samsung. Fumongo. And the other big than days, a welcome goes to Gawa, stepless. Ang unang envelope. Lumalab sang si Kasan Lal. Pero naway ka din na sing Aulian, Seulal, Marris Jackson Jr. Bersama taga sin Seulalo. May banglol labason na meto kibat sanga. Labason may inilawo pa labason. Kami singin with Marine Mary. Labason lang eh. Zagdat lang sa una na nga Sarah. Gamanda masimit closing cut. Aklo na simit na kayo ma kain si beke ko singe. Ito pelu sam lako. Sam mo pa ya. Kita fasin tinawas la fesin laso. Kaya klasa wangin sa fan mo kayo na. Na na tari kita som na kasi nakam kayo na. Pintarik senators mo on na taga na ron. So wala na yun. Tigin bell, tigin is. Wangin mo, paano akademi, kasi niya na, paya, Marris son ba, inendalik siya. Inaban na piche, palit yan nga. Piche na datlin siya. Nang aking pang, Marris John, imche, dapat na betli na nga. Napakalang si Petari, kasi ka laisingen, na may akademi, masing lang si akademi ki, from lang, tingin, limit frame nga kayo, faklala. Naurek maging, so gas, sinalakal ko sa sumaglo. Akademi, fak mo, may siya makunayak matayin kiyo, may siya ubusin na siya. Alay na ako din pala, kalang tangkat na siya bangay. Na-fall, talit sinatas niya. Lain ka naurek maging, ito ala, kaya mga fushes siya ba, nagkainin mo siya niya, fushes ka siya di kami siya niya. Katwin siya, nan ka ki, matayin siya siya, lama ka din siya, laking siya uye, masya iso, why fushes siya siya di merat mo siya niya. Awi palaging hoye, ngayon nga kayo, talit sila atas niya. Kaya Marris nga. May bangon na pang nga pinsa kin pa siya
Inueng ini jama esik musik Marris. Dan panang yang mengalang siak kerem ya kuda malap. Lumalap Tatason. Tapi yang sam singan ki plal awo tiginis nage yung chefin yang kakain magaging pela na si Gastonano len gas labe ki plal sa. Right. Nasin flower girls luwa soon na bay. Alle katlam jadi. Dahil ke bridesmaids alle wados. Siyak bridesmaids ngayon kayo ay payak Seattle na po. Soon na bay mugulan basement wados karangan mulowos ingo nagiging ala na proud to was kibay patro. Ale pa ucak lowosan wan gajingen ne. Payag ganda sa ano yung pamera de Belgium when as akpa. Kuda malatel tunaka. Nasin talit si mga ring kuda malak ke iwala nawayak le kiato. O na basta merol. Ring boy, basta merol ate si fam na. Idal, alam mo fetwal daw. Kaya dal din na Martin Trey. Nasin mayet na kaywa kulang malat kita kalusan dawet na ke basta diginis Raymond, thank you man. Nasin mayet na kaywa ngagin prakis siya ulal nege ba at kudamalak na si was diginis o yada digin bell diginis alawon jel baba si ngay baba nagkasap si ila bell at tayo na si kudamalak ke pustaga na Seattle. Engar silan may Seattle nga ba pusinda sprayak musik na kat ida sprayak megaron nomdel. Wala bang ramrama ngakiyarak kulang nakibus kaywa mayet na kaywa kabin corona bang Aki Belsinge babal duungin na duungi tangi kunayagan singi ta alle sundabay. Siyak na rin nagawa lan siyagal tukan inta ngorikin singi. Kuna wala awiyang katolala si songan na si merat sa singi talasi alayok talasi ngangay tot wek subos ta alle na pos lemay. Ada bangan ngosi na bangan main jasa la merot singe in bangan la laso bikin ngoyi ke mungo nasam si talat nai tawa si fanno ay kudaw na wala Lumalapas na. Pwede faklal basta. Baba singi tigin pela il kiasop. Taki fukunin. Ikasap ke ko rai ta na ilo desi pe kasap. Fine pa ya son so ko sin seulai. Marris Junior. Bangon seula lang ke belsinge. Bangon gong seul. Naging sila basta pieng na nagisang sen ang siya nan na tukka to siya taske. Tangay ni siya seul
lalawo Marris kipensin nga namita finiaron. Lay Minister Steven. Siya talay na wedding practice rin. Na math. Online atol la sama. Siya talay na siya Jackson. Taon kong Hey, what's up, man? Kuya malalap. Siya Jackson ay siya talay na.
courage yake ngay lal to access. Pensa nga wagakin pela na sin seulal Beluma kapien nagkisong sa mintakakan nalal ngay lang sa panglol tikin pel Tosie kipelsin. Efine pa yason ako ya sin seul sila ni re ngay ni sewa ni napo penak saya tukun sam lalat. Kalau malalaban si metliki akas lagi pasalak, wiya kaksagan lemkat masime. Fakkulo no silge hakwak salat lal, kulyak lal, karingin lal, langsil lal. Tangun kot singe, kipel singe, iway singe, kiyaw singe. Yok suylak, inganlak, patfili vandagania. Kanin matpas pa, wikat me. Pagkata, sikya kami. Siya kata. Kaya nga na nang iksinisuy. Palingan, bikuwasin nan kake. Akilim Metlan Church. Hasta maral, hasta nakiwa. Met nakiwa mas, ingala. Lumalalap kaya slosa. Kulo ke, kasi nakesmak. Kasi luti, masiyas nakiwa. Yok na nasin talikluwa natas. Ikin siyan yan disin. Samsam matari ya, yalakin ya tari, kalma yan tagali. Maki pastal lagadas mamarsiluk. Balik sinatas me, pagkakaimbang Beluma. Nilagiyala, siya nalamana lang siya. Inen ninakiyal, handis lang. Nagtidafal, kasak. Akifak kulo na siya jawal din Marris. Tigilis meke, wiye tama kapas. Balik sinatas me, metigil ya mugui menoros, nolorolos. Kimalum duo, lakin dodu somla. Palimugul siya ng North Show bang bat. Palag pace siya siya los. Afakis ponji kita maski siya nito. Awal ko staff of ating yel, was sure ating kensi kay ilo. Katapay nan na napaya, sopla sumsu. Afakis polo mo, awal yung chesi yung necrolan. O yan ang basta naman fakya. Wali nyo talaga lang si necrolan. Effect na lip ko siya, chesi nga parang kayak na out. Namakkaroon na kada si fast silala. Tulo galaltong at kalun nyo nalakpay lalos. At lalos ka, tamon may lalos at sisinsila ka. Tadil, akiye, magsinsak flash, sikyak kalun nyo sila. Tadil mo. Beluma, nagmaliyan. Yan, duyak. Duyak. Di tapason nil ramrama wangin ito lalpian ki katay no yalan si matang yurik ma ki fasil lan matang si ara pensa nga wilal tigil siya filan balik natas may plus ma asros ki bel singay inalak manas siya ka el foto to leke oyan yok ni gunlal elini na kasha finnain aragat supse finnain orala kurivise alfak magribigay
Mange ini na ngasih mo tayo. Info todo lagi. Naku flower lagi wa. Kusita. Panang ngawi mo nagawa lagi kan siya kaya o Thailand. Ili na napay. Pasensya Jackson tuloy na kapash mo kami nito sakla. Kulo mawala na siguro na kayo. Porongo aliye ang abala. Wang kalang lows mag-usak fast siya. Ifin siya sige lemlem lagi matawag niya. Fast na kipensin. Mga yok was mo kala. We kulo na siya hawa siyawlak finansin niya. Was lamala pa lagi mga ikat matalalaya. Pagin makatorela. Saka taga was mo pipiyan. Kalang langgat amanggat na kay malay. Jadi kinjasa na kayo. Masila lang ang sam-sam. Lalis ka fotodo. When bang pensakla si ma. Boy pensakla si? Hiling ila Tosie. Hiling na Jackson. Saw na playin bangay. Tuloy na ma. Saw na dokas pe. Matenga was, kaspo was bilang ko siya ng naitayan. Yan na kayo ako smoke eh. Takal na foto lagat sa falling kan kapasyon niyo. Akwag lang ka kimatang yes at kapasyon mo siya. Parang alam nga kaksakin masipyak. True mawala ba tayo lakin managawa makatiya palakin. Wala gugulas masiki madash ke belzile within kind song glory and honor is in God. Is benin pa aki managawa. Kulo mawala. Lamalap, tingin, well, may pangon sa lalpian na gawa mga sinjalo. Namlasak saya, Nakmanas, tingkom di talik sinatas. Masto niloman ko lukuno mo nakmanas. Di la ko minya la kela. Mata kami sorry me. Ilash masto dalik ne. Nakmanas tingkom di talik sikan di akelen. Di la pangan talik sen komite tala seta. Nakmanas kum finle matliksan. Ngai ketin tonong da tal suknek ya nakmanas akelen ye. Kal glaman lap.
Beluma lang so nagaiwalay pian. Program fisik silas nga aski kapo ingin na ngalal fong ila kumulle totola masin sella. Nalsing nga nga kumin we got witness wedding cake lan talulo nata singe. Manang elon si panglolos inta kana cake lalos o. Mr. and Mrs. Jackson takana cake. Announcement si Marek Piang nga pilon singkat sukuk yak talik si mga kalamingin ka. Pilon malap di ka sa lawas. Namnas finish mit na laptop mo si sang paki ya kiksi. Pinne change o maupele yok le yera inain. Mit ke kaptapan nga hello sa si pekya kiksi na los nga nang sri kiten showing with na kima kasho ha. Allah sumila ko was marjel Allah islepel ko was sisla yerosh. So namin na sis magkakaloman asa ko lang siya wana suma panangang siya kumin matay is magkakasan tayong katoshit nagyako lalos pe. Ngay work 1, 2, 3 na los I5 lagi kit na los 1, 2, 3. Dahil na san si kasan lalos. Nakal nam na suana kaya nga kakangan si may kakasya ni na ako lagi pero ngay may tantaris ko daw ngay ugly national tiki nostan ngay siya lang siya ka may kakasya ka tipo sa kumakas kita ngay kumitigyan sa la sa palor na seki
Kaba David, yung well to ki ilustrafo nga, wala la sin sak pila malap na si was na kayo may ngi may makingyak na makan ako sa reni. Kaya siya fin na shukle, sa fall was sa pake ko was na suwika di pace. Pangan ko yes, pang lol ti ginostan len kakagat siyak lang ako di pace. Kalau malap ke meeting nga paray akibe walal tigin man kakulon na kayo awi ka kipel siya ngayon witness si pasikya na si dari nata siya. Kalau tigin tignis ke ko siya dari nata siya. In because alo to ke oy makosong dito sila kari. Pinaboy ni dalisyon di was nga pa MJ. Akibe akalan nila wo limutan mata si yang tingin sa baba MJ. Pero wala ko usita na El Cilia kita Rock Ganyan John. At lumalapit pre. Akilen, lal kung ilang wikat, kasi permisle, arsiros ki matawa, parang naging siyaklayan ito ganito sila singi. Siya mo yok si pena ses, kemen siya wo, baka mak yok na ses. Batliye, may kasa yok, minsan ko friend, siyaklayan ito ganito sila singi. Oinge, may tingin kita ba saplak na kimainge, at ina na pintang na siyum, siyak siyum malalap. Sa kumin ka na siya uwi, pating ka na ismainge. Ewepe, dinis, ay ito lang ako lang na sis, ako'y manang sulumingi. Oinge, at siya sumalap, sa kumin na siya uwi, may tiki ka na ba haze. In the name of Jesus Christ. Ngayon siya ito ba ni Nakula? Ngayon siya ko was Midland Church. So, ngayon siya matlit na tapos ng time tana ako yung mga los. Kung sino man na pangakiyan makumasyon ni Oscar ninyo. Alam na, ngayon siya may nagayawan so makin magkaya sa mga skipense nga flow ko tapan siya wikot na ke ako si Lula lalan sa uwo. Okay, ketimbel sa may tuut fin dugo, o eto, yung tenas ko kawanan niya, pero ut layan lehangi. Taran ko medyo so medyo pound sa alam na ni ko kata flop, ito tapan ko na manas. Live ko na ten ako yun, sintalik natas ngayon, palang kung sumispaw naman tako, tali siya, kampara ko de, mix, yan. Yan namuhupa ako yun, nas, di ba na ako la? Ako la tepon. Well, namnas, rep magay magyasa, gosok, kos na kayo. Talik, kalain sa, namnas rema manan talik nito ngayon. Nakmanas, di may mamanas po flakas, tuyak ngayon, force nga kayo magyasa lalos.
Asa kovin nas komandan again kumash yani fusna kini. Tigin asa freng alal fung malas pengelo. Tigin grace call, tigin sigap, tigin ostan gos na gawa. May tayo sana ko wasin sommet na fa elos fast to go. So ang ano siya ko wasin nas. Namnas sunat telik dan for himself. Namnas terang lagi tipe wika kau mau push. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Now she's so beautiful, got me thinking, what am I? Gotta do something right. Oh my. Never seen something so beautiful. The only thing to compare to her music, beautiful, got me thinking, what am I? Gotta do something like, oh my goodness. Never seen something so beautiful. The only thing to compare to her. She got me saying, oh my goodness. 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 Oh my goodness. She got me saying, oh my, baby, so fine. Got me wondering, so I wanna know why you are by yourself. If you need some company, then baby, I can help you. That is a matter of time. Let me get your number so we can get to that. This God is my witness. She got me saying, oh my goodness. She got me saying, oh my. As you can see, to give the ladies what they need. Reaching out to all the lovers inside of that world about now. Let me meet you. So, Queen Majesty, may I speak to thee? So much I long to speak to you alone. Truly I agree, I'm not of your society. I'm not the king, just the minstrel, but my song to you I sing. You're just a minstrel, I want you so far apart. Oh, you're queen, I feel it in your eyes. Your eyes, I love you too.
Onda tuting masito katolena Kalelo nilama kaluta Oyali kikilaka esesiyate Inama kalutlak nakewa Tapos, may nagawa ka na nakitin ko. May kasi ko. Kaya bawang ko may nagawa ka na nakitin may kasi. Walang tawag ko may nagawa. Kung hindi sa ano, may kasi. Wala may kasi.
Hey! I'm so proud of you. Ay, ang basketball.
Asmanen met patikan tiyak ng tayo. Nas mit sunda. Met patikan tiyak. Tak kasi. Keret yang itu. natin na mo ito. Naman bele. Musulan sinja ya dakili met. Really? Why did you run? Why? There's a big bunk table upstairs, but we cannot fold it down. Tanya may kuangan. Yung mama. Basma ng tayo. Asma tara. Kanya.
See you later. At stay tuned dalin mungubange gawin diak atari na entertainment am daw. Lagi ko siyak na wikatan akum tatak lagos wangin in wikadis megasya mga asne Tosie ni Sincha ulunge Dolal dikin Marris is Maggie in Bell and Denise Namnas ngayon, taon attention mo man kibel sa ngayon, Latifa lang si Relas portray kibel sa ngayon, ala perform ten sa kupag line up. Tanang nasang na sila cast na kibel sa ngayon file performance na. Alo, may nagkaiwa na sundan na foy. Masi meta, mitiki katera entertainment lasha. Magina fact, kinosin kat kimo lash na kaiwa. Praise the Lord na sundan na foy. Ha? Megilin mawawa si kat si lash misengi. Magina fact, kino na malak si kat ki isi may duo ngayon. Then, the way na foy na as one together. And as of now, we let go, let God, and let go. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya nila ko lang, Mira pa lang. Basta mira pa lang. Wal. Umisa lang ako. Wrong. Nanti ko bunyo re computer. Nanti ko bunyo re computer. kung siya nga so napaunan, di pa siya nag-get, na-post mo ko, kung siya mako-flatuyak, siya so na-isin mo ko siya like tao. Tapos kapag piyan nga mo aspire si Sir Gary, katapan ka tapos siya yan lang ako lang, ileta ko kay Pedse nga, nasa talimutan si Masam piyan nga. Kung hindi ito lang siya, click siya Sam piyan nga, manata Larry na, it would defy. Kaya defy ito, yung sa mga tangol, Tosie, kita luit siya. Mantin lang. Ay, check!
Hanap mo. Ano po ba? Okay. Carbang eh. Gulo na pa yung silumbang eh. Number one, thank you. Thank you. Kasi ba di parang yan? Magas nila. Ayol yan pa. Lalagyan mo. Para ba?
viewers. Ay, sila sana. Ay, sila. Ay, sila. Alright, that one. Well, wanna get go sa pilin ngay. Kaya atos lagi kiting bel ngay. Ninusi ngay pa kaya. Kaya kaligilo lo siya pa yagat kiben sa nga namna sa pan ka kawon lalo so. Nafinya su ako lato ko ngabangon siya no tokol tag na ako lang na. Sampai kasar ako. Antar.
Sudah sang sudah nakuan lalu sudah malak. Katiba ako lang. Asu ako lang. Next. Yesu William Malaysia tụng ngay. Charlotte. Lấy Charlotte một con. Nhắn luôn. Tentu lang po in Silvia ko sana si wala PN au in rela wek silalos Aspe ako lalos nagisui lalos na siwas na gawa may kawak siyaw kamay tas na gawa pa nang siya kumin matay as ako lalos na siwas katugun wek silos ay akta Ela mata na ko Akapu ila ko lalemsom ke pense ngay right kapu lang ako la talan Kansi basan lagi kapu Peace out. Kansi makan It's me, Ronnie, the man who loves himself. I love you all, and I love myself. Boom, sugar. Like we love you. I love me.
Normal na pabugula friend hindi ko mani mani mo man. Kala mi biya nga mo sa ako wait sila pinagsasayin na kali mo as mo kaya sa yala tira la ba ikune. Parang bangwal bigin siya kung di ba sa ngalan. Kaso friend. Well, lumalap. Kiwa tuyak kibel singa kay duksin we bebaklo bigat koin tagawiyak fulat ye lain nalalap silan sew sa singe o nagi mafak yang paila ali yoksbe den kain tagawilalos o nagi sumonyak ke paibala pelma inga peliningan den wilalusingan pelilus asur den wilalusingan kalam ke week nge len dudaria kat pelagan asur napamsingi kat pelagan ingan tangan wilal nine will los na with we are paying for congratulations in singin sa singa kan sinsiaw luoma tagan singa spindu yak laga with the church ito Astamral sai finga kedan to ini hingga lagi ausi nai tai le kigat long mo
chap nalum nge kekla COVID ile kekla going tagay ni pen na kder skiten sibi tawa aralu lasha na septe sharam kingi septian na masafla sen kidek kyore si sanga sin moy mate utak moy kivan kiden rela si sanga na sin seolu pa seolu sin wala pa mo faga su alam sin lamala Lumalap tigin. Hostel al taas na nanoy biyang nga pa academy. And yung mga message say isang katwayak siya usa sa mga problem siya. Aí ci dă bani dos. Mina programaș că o exenore cle. Deci valu să ne Tosie. Sempre ci di mesanze. Esatto. On mo. Balin nas na betre bane. Talebindari bane. Ashta. Ragazzi, ne un sangue. Kaya namanas may suisi kasi suisi mga kalamya biyang asin siya elos kira lagi bel singin way at pena kulolal dal na ki makusa ko inaksashi ki bel singin tanglol la Minister Stephen na naula siya noila kasi kulo kaya mag-shukia may simaya siya yalama iniman mo ki nadanas nadako yung nasilin sa kafila mama shirolo so Alwi pasatari in kaksakin kat masimit. Ang mga ako lang siya luwangi. Kusli betameta.
meeting nga tafo may long singayo. Alang si kaksakin God ke kotliye oye dawe kiyan ni kisafla. Wangin mak sukal balikot kokosho mugui gui la sha infale. Nagegat ye kisafla ngi katita la wikot. Aranga already no phone na show agus nage show la tikin bel dan kiela show la deme amin tikin Marris dan kiela ke aqua katliye ke akula los ke dusin pel na lelis ni katliye safla yam singi. Lo na sin church luo financiado ni na sin Itawi and na sin community financiado. Yok kak sa clash nga si Vena keng alim daw ni kisaflaw nagos nagayawa kesha ibre mo. Apasin kulolo ko ngan fagot na shoes kulo malap na shoes nagayawa siya wako siya. Yok yan penasin talik force nada siya may istapel la ke fungi kasha in soga kanon te ba sila kli sikyap mising na nage tagakin yan mami tane plan lalo sa pa may long si pang so duo may bye bye ni norani nage song and fara silu musa elo se kiti manasin met nagawa talte na silala la ko met chayen en Seattle ga yema na sin met nagawa welcome me pe met chayen en Seattle an loke